Para sa ating mga Pinoy, pagkatapos kumain, matik na yan. Dapat may kape. At kung magagawi ka dito sa Scout Castor, Quezon City, hindi mo na kailangang lumayo. Dahil after mong kumain ng Anli Seafood, lipat ka lang sa katabing cafe for coffee and desserts. Nung binubuo na namin siya, na-realize namin that it's really good choice na pinutap namin to next to each other kasi yun nga, nakita namin during the 1 year namin na after kumain ng food explorer or customers dito sa Mad Crab, nagta-transfer sila sa cafe para at least they can have their coffee or dessert after their dinner. Or sometimes naman, talagang nag-o-offer na kami dito yung menu namin. Nilalagay na namin dito sa Mad Crab para at least after their dinner or lunch, na promote namin yung desserts, yung drinks namin. And especially for a group of people like families or friends, may mga kids, they don't usually eat seafood, diba? May mga allergies, ganyan. So, we offer American and Italian cuisine dun sa kabila. So, at least may mga kid-friendly na menu kami na pwedeng i-offer. Ready na si Queendom Diva Hannah Precillas sa subukan ang pambato ng Mad Crab PH at 7 O'Clock Cafe. Pero bago yan, may kailangan muna siyang aralin. Oh, eto kasama natin si Chef Chris. Curious lang ako, paano ba to, Chef? Kasi sa Bohol, nasanay talaga ako na kahit gaano pala kalaki or kaliit, talagang mano-mano, kamay-kamay lang. So, hindi kami gumagamit na ganito. Paano ba to, Sir Chris? Ganito po yan, ma'am. Tapos, ganito po ang gamit niya. Ayun! Madali niyo po. Makuha yung laman. Sipit pa lang yan. Ano bang dip ang feel natin today? Feeling ko, eto. So, ito ang napili ko. Signature alige sauce. Grabe naman. Gustong-gusto ko yung sauce. Ito namang hipon. Alam mo, ina-achieve ko talagang magluto. Kasi sa bahay, tinatry ko ng magluto-luto ng mga ulam sa bahay. So, ina-achieve ko one time, nagluto ako, tapos hindi ganun kakapit yung lasa, yung timpla doon sa shrimp. So, Chef, baka ibulong mo sa akin mamaya kung paano. Paano ba to? Grabe. Yung lambot ng shrimp, tama lang. Yung combination ng dip natin, tsaka yung mismong parang may mga sauce na kasi siya eh. Kahit hindi mo isawsaw, masarap na talaga siya. So, lalo na kapag, ay wait, itry natin yung ibang mga dip nila. Ito naman yung chili buttered garlic. Siguro dahil sobrang hilig ko sa anghang, gusto ko siya. Ito naman ang kanilang sauteed crispy garlic. We source out our seafood from Pampanga, Bando, Bulacan, Bicol, also in Rojas City and Zambales. Napapanatili naming fresh yung seafood namin by doing proper seafood handling and storage. We do a proper forecasting sa kitchen para at least nape-predict namin. And also, we can estimate the orders for incoming holidays and peak season. Ngayon naman, ang sunod kong titikman is itong baked scallops. Salt yan. Salt na may kulay na blue. Kaya sobrang, alam mo yung feel talaga habang kahit hindi mo pa kinakain. Naalala ko tuloy sa Bohol, yung hometown, yung mga friends ko dyan. Sa Bohol kasi sobrang hilig namin sa seafood. Mayaman din ang town namin sa seafood. Balanse lang yung hindi siya sumobra sa cheese, hindi naman kulang, sakto lang yung amount ng yung cheese na nilagay nila and yung scallop. Sobrang swak na swak yung lasa nila.
akala ko, masarap na yung isda itself. Pero pag nilagay mo yung sabaw niya, yung itong parang sauce niya, ang sarap. Tama lang yung alat na may konting hint ng tamis. Kapag tinanong niyo ako kung anong food ang kaya kong kainin everyday, pag wala na akong ibang choice, steak po yun. Yes, ayun po talaga. Totoo yan. Kaya ko siya hinuli. Ang lambot ng beef. Para siyang natutunaw sa bibig ko and perfect talaga yung partner na dip nila na mushroom herb sauce. Yung 7 o'clock kasi, aside from being a lucky number, yung 7. So, nag-research ako kung anong deeper meaning ng number 7. And in ancient culture, it communicated in the sense of fullness or completeness. So for me, like me, I'm a coffee enthusiast. Hindi pwedeng hindi ako magkakape every single day. So it also helps me boost my energy to get through the day. Alright, mga food explorer, after natin mag-full meal sa Mad Crab, talagang busog na busog ako, pero hindi ko mapigilan yung sarili ko na nung nakita ko tong mga nasa harap ko ngayon parang kailangan ko pa siyang ilagay sa tiyan ko dahil nakakatakam talaga sobra. So, kapag nag-full meal kayo doon, super perfect nito kasi magta-transfer ka lang, tapos meron silang ma-offer sa inyong mga dessert, mostly unique yung kanilang mga drinks, yung kanilang coffee. So, excited na ako matry ito. Dark chocolate ganache. And with, dito ako na-intriga, gold flakes. Talagang luxurious siya tignan. Ito, perfect to sa mga kagaya ko na hindi siya masyadong matamis since dark chocolate nga siya. So parang hindi ako nagigilty na ito yung kinakain ko ngayon. Perfect. Ito naman ang kanilang blueberry cheesecake na again, very luxurious din ang itsura niya. May gold flakes and all. And malalaman natin kung gaano siya kasarap. Pang mayaman yung itsura pero very affordable. So itong mga cake nila is best partnered talaga sa kanilang mga nakaka-intriga or unique na drinks. Such as itong coffee na to. This is called the Roasted Sugar Latte. What's unique about this drink is meron siyang muscovado sugar on top and then tinutorch nila ito. Kaya for me, sobrang unique talaga nito. Ngayon lang ako makaka-try ng ganitong klaseng drink. Excited ako. Masarap to, for sure. Pagkape talaga, nasa speechless Nasa speechless talaga ako. Pag coffee, parang gusto ko nang ubusin kagad. Okay, one more. Focus ako dito sa muscovado sugar. Hi! So here's our new signature drink, the tiramisu latte. Thank you, Miss Estelle. Ayan, meron ngang dumating dito na mas naintriga ako kasi ang alam ko, tiramisu, pumapasok talaga agad sa isip ko is cake or dessert. So ngayon lang ako makakatry ng tiramisu latte. So ito, meron siya on top. This is called the lady finger. Our beans are locally sourced from Atok Benguet with combination of Brazil beans. So naisip ko na since maliit lang yung coffee community dito sa Philippines, gusto kong makatulong din sa mga local farmers ng coffee beans. That's why I decided na mag-mix ng locally sourced na beans from Atok. So ngayon, ang itatry ko naman itong kanilang sea salt latte. Perfecto sa mga health conscious dahil ito ang kanilang cinnamon oat latte.
Ang gamit dito na milk is oat milk, so healthy siya. Nagustuhan ko tong drink na to dahil ako yung person na mahilig sa matapang na kape. So ito, lasang-lasa ko yung kape and at the same time, nagbe-blend lang yung flavor o yung lasa ng oat milk.